Marami ang nabahala matapos mapansin ng hindi pagdalo ni Andrea Brillantes sa red carpet premiere ng pelikulang REKONEK. Sa halip na rumampa sa red carpet, isang nakakagulat na update ang ibinahagi ng aktres na agad umani ng dasal at suporta mula sa fans. Si Andrea ay isa sa mga pinakamatagumpay na young actresses ng kaniyang henerasyon. Mula sa pagiging child star hanggang sa pagganap sa mga major roles sa telebisyon at pelikula. Napatunayan niya ang kanyang husay at dedikasyon sa industriya. Kamakailan lang todo ang promotion ni Andrea para sa REKONEK, ang kauna-unahan niyang pelikula bilang bahagi ng Metro Manila Film Festival. Kasama niya sa proyekto ang mga batikang artista tulad ni Gerald Anderson, Bella Padilla, Gloria Diaz, Carmina Villaruel at Charlie Dizon. Kaya naman inaasahan ng marami ang kanyang pagdalo sa star-studded premiere night. Ngunit sa araw mismo ng red carpet event, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Sa halip na sa red carpet, ospital ang kinahinatnan ng aktres na labis na ikinalungkot ng kanyang fans. Sa isang TikTok video, ibinahagi ni Andrea na hindi siya nakadalo sa premiere ng REKONEK dahil sa emergency hospital admission. Sa video, makikita ang aktres na nakasuot ng hospital gown, nakahiga sa ospital at may nakakabit na maliit na tubo sa kanyang ilong. Bagamat hindi niya isiniwalat ang dahilan ng kanyang pagkaka-confine, lalong nabahala ang fans para sa kanyang kalagayan. Ayon pa sa ilang fans, mukhang naniningil na ang katawan ni Andrea dahil sa sobrang pagtatrabaho niya. Sa kabila nito, ipinakita ni Andrea ang kanyang profesionalismo at pagmamahal sa proyekto. Kahit nasa ospital, naglaan pa rin siya ng oras upang i-promote ang pelikula at hinimok ang publiko na panuorin ito sa December 25. Hindi ito ang unang beses na hinarap ni Andrea ang issue sa kalusugan. Noong November lang ay inamin niya na confined din siya matapos magpositibo sa COVID-19 ilang linggo bago ang kanyang calendar girl launch. Samantala, natuloy ang red carpet premiere ng REKONEK sa Quezon City kasama ang iba pang cast members. Ang pelikula na tumatalakay sa pagkawala ng internet at paghahanap ng tunay na koneksyon ng tao ay isa sa pinaka-inaabang entry sa 51st Metro Manila Film Festival. Sa ngayon, patuloy ang panalangin ng marami para sa agarang pagaling ni Andrea Brillantes.